Hi guys! Good morning. Today is Sunday and mag-ano pala ako guys ng aming nabili kahapon sa Bunnings. Bumili kasi kami ng mga plants kahapon guys sa Bunnings. So, ayan guys. So, i-replant. Ilalagay namin siya sa nabili din naming pot kasi bumili kami guys kasi nga is may dalawa kaming. So, ilalagay namin siya doon. So, yun. Papakita ko sa inyo guys yung nabili namin, okay? Ayan na guys, yung nabili naming plants. Ayan. Indoor plant siya guys. Ayan, indoor plants. Ayan. And, ayan, pangalan nito. Ayan, ito. Maganda yung mga kulay niya guys pa. And ayan. And same lang to siya guys ng dun. Ayan, so ito yung binili namin guys. So may plate siya. So like that. Ipapatong namin siya dyan. Ayan. Kasi nga sa loob siya sa bahay. So sa loob siya ng bahay. So ganito siya. Ganyan yung ano niya guys. So yung binili namin is 8. 8 yung binili namin dito. Tapos 8 din ito. Tapos, bumili si Greg ng potting mix. Ayan. So, ilalagay lang namin siya dyan. Tapos, yun na yun. So, I'll see you later, guys. Lagyan ko muna siya ng bato, guys. Ayan. Nakikita ba? Pero hindi nakikita. So, wag na lang. So, ayan. Lagyan muna natin siya ng bato para hindi siya mag-block yung soil ba. Ayan, yung potting mix, hindi siya mag-block sa, sa yung may hole. So, ayan. Pagkatapos nyan, guys, ilalagay na natin siya dyan. And kung kulang, is daragdagan natin siya ng potting mix. So, yes. So guys, so kukunin na lang natin. Ang dami niyang ano guys. So ano kaya yan? Nakikita ba? Hindi naman nakikita guys. Kung may puti-puti guys. Please, may ano siya.
So, ayan na siya, guys. Ayan ang ating na ano. Tapos, nakulangan siya, guys. Kasi binilang ko na siya dati. So, dapat pala hindi ko siya hiniwalay yung isa. Ayan. So, wala tuloy siyang lagyanan. So, ayan siya. Ayan. Ang ganda na nila, diba? Madami sa atin to nito eh. Pero yung iba isang mahal-mahal dito, guys. Nabili pala namin siya, guys. Is a 343 I think, guys. Ayan, yan lang, guys, ang nabili namin kahapon. And it costs 343. Ayan. So, yan, guys. Tingnan nyo ang yan, guys, oh. Dinigdig na naman siya. Ay, itabunan naman di ay. Hey, that's ano, my love? That's a fruit. Why? Here's a rose, guys. Kinakain siya, guys. Tingnan nyo, no? Wala na yung ano dyan. Tulips dyan, oh. Kinat na ni Greg kasi pag nakikita nilang may ano, guys, may dahon, inaano siya, kinakain ba. Ayan, mga rose namin, guys. Ayan.
Masyado. Madami siyang buds, guys. Tingnan nyo yung ang tawag nito. Chrysanthemum, guys. Ayan. Yung maliit na ubos na yung leaves. Ayan. Wala na yung leaves, guys. Kinain. Mga walang hiya. Kinain. Tingnan nyo din yung isang chrysanthemum, guys. Oh. Kinain din. Kalariki, diba? Ito yung isang rose, guys, na white. May buds pa siya. Oh. Ayan. Ayan. Kinakain kasi, guys. Kalariki talaga. Ayan, oh. This is daffodil, right? Or that's daffodil? Yeah. Hyacinth. Hyacinth. There's already wrapped through the roses. Yeah. The chrysanthemum. The tulips. And trying to eat the roots of the Irish. bulbs of the bloody. Look at the Irish, guys. It's look, spring onion. Mahaba na siya. We plant this one, love, June 3rd. Yeah. This Irish. Yeah. Tingnan nyo, guys, kinakain. Malaki na siya. 12 ata to, 12. Ayan. And hindi din siya tumubo doon, oh. And the other side, Daffodils down there. that's an iris also there, my love. But it's not growing. Yeah, that's right. Yeah, because you said it's 3 months. Different sort of plant. Yeah. Yes, you show. Yes, you show. Yes, you show. Yes, you show. It's very hot today, guys. It's Sunday. Oh my God, kalubato na siya, guys. Anong problema mo, my love? You're scratching your head. It's nice day outside, my love. It's hot. Walang katao-tao, guys, oh. Walang katao-tao. Tingnan nyo. Walang katao-tao. Ayan, walang katao-tao, guys. Wala kayong makikita. Wala talagang tao, besh. Walang tao. And so it's Sunday today. It's been raining last night, guys. It's been raining. Hello, it's been raining last night. Ayan. Mahangin, ayan. Nakikita niyo ba? Mahangin, ano. Grabe, walang katao-tao, no? Mga tao dito, wala, hindi lumalabas ba? Walang chika-chika dito, guys. Doon sa Pilipinas, walang chika, chika-chika, guys. So, yun, I'll see you later. Ayun, guys, my fries, my onion rings, and dalawang burger and drinks.